na natin ang ating kanin. Ilunod ng ating kanin sa ating biko. Dami ni partneran o kuhan ginamos. Pwede na ba na yung ginamos, mahal? My love. Yung ginamos, pwede na ba? Sarap nito, sarap. Dikit. Sukay-sukay lang natin. Sarap pag may tutong. Tutong natin yung ating Bicolandia. Sarap na lang yung sukar na pulang-pula. Wala sila. Ano lang. Yan. Ano ba yan? Yan guys, takpan muna natin guys para magkaroon siya ng tutong. Mamaya, kakainin na natin yan. Sarap ng ginamos, oh. Tama-tama, isikyo. Paresa ng biko. Fights na ka. Biko. Ginamos. Ginawa ng mga. Uy, dandahan lang, uy. Grabe nagkataon sa iyang ginamos, oh. Oh. Sarap kasi. Oh, dandahan. Oh, grabe makalagay, oh. Ha? Oh, grabe. Biko nga may. Biko tapos paresa ginamos. Sarap po. Sukal guys kasi walang pulang-pulang na sukal. Dapat pulang-pulang. Duk na. Pamilahan niya. Tama-tama yung ginamos ginawa. Ginawa ng habi ko. Isip yun. Hindi na kami mag-panic buying ng ulam. Ginamos na kami. Hindi tayo ba din mo? Mawala ang nilipod. Ito yung ginamos na ginawa. Ay! Masarap! Kain tayo! Tama? Bigyan kita. Naubos. Buwan mo ng paano? Ringek. Simot ang plato.
ginamos ng ginawa ng hubby ko. Ginawa ng mahal ko. Bango. Pang isang taon. I-secure kayo isang taon. Pwede na ito ulam namin isang taon. Hambog na. Ano na pala? Magagara natin pagkikita na. Parang ginamot ko. Ano pala? Tingnan mo guys, oh. Kao na po ginamos. Sarap na. Ito na, naubos. Walang bacon na. Walang bacon. Okay ra ba ang bacon? Yung pagkabulang ko, may color dapat ako. Para plato daw pa. Bigay ka dito. May para plato. Ito sa inyo. Wala ka plato ha? Sa inyo. Magay na guys. Mag-print pa ka.